Okay, so as you can see, we have here a rectangular block which will represent the half of our front pattern. So, and of course, as our standard operating procedure, the width of our block is the 1/4 of the bust measurement, and the length is as required or your desired length of your polo jacket. Let's say, for example, our bust is 36 inches, then I will add an estimated bust easing, a total of 4 inches, so it will become 40. Then we will divide it into 4, so it will become 10 inches. So this, the amount or the width of our block. So after we draft the rectangular block, it's now time to shape our pattern. In order to do that, we will need the following measurement. Of course, you will need shoulder, the bust circumference, front chest width, the back chest width, the armhole, the arm circumference, the sleeve length. The length of your polo jacket should be at the level of your hip line. Front and back figure to determine your natural waistline to give shape for the pattern. So first, we will begin from the bust line. We will locate the bust line by dividing the armhole into two. For this example, I only added 1 inch to give a comfortable fit to my armhole. Now we will divide it into two, and we will measure that from the top line downward like this into two, so it will be 8.5. We will draw a horizontal line like this there, so this will be our bust line. Shape our front neck from the center front outward. We will measure the neck width at least 3 inches, and then the neck depth we will begin here at least 2 3/4 for the neck depth. Now we will curve this like this, so this will be our neckline for the front. And then our shoulder from this center line or center front going there like this. So we will also divide the shoulder into two. So in this example, I have 17 inches shoulder, so I will divide into two here, and then we will draw a straight line by copying the measurement here like this, a straight line going down there. To get the shoulder slope here, we will measure from this top line at least 1 3/4 as an ideal measurement to get the shoulder slope like this. Okay, this is now our shoulder. Then we will now going to draft the front arm side. So we will begin by applying the front width in the middle of this corner. So in this example, ang aking front chest width is 14. So i-divide natin sa 2. Dito natin yan i-apply. Let's say, for example, ito yon. Pupoint muna natin siya, and then mag-a-add tayo dito ng at least 1 centimeter para sa breathing room ng kanyang front chest width. Dito yung final measurement niya. Before natin siya i-draft as a curved line here, kailangan muna natin i-check ang ating shoulder. Kanina sabi ko nga is 17. I-divide sa 2, so i-measure mo yan from here, from this corner down there, ito nga yun. So i-hold mo lang siya dito
And then, ipapivot mo yung tape measure like that. Kung saan siya mag-fall sa line na to, so magkakaroon ka ng tanda doon. Para yun ang sisimula naguguhitan para sa yung front arm size. So, i-coconnect mo lang siya. This one up to there. Okay? Carve na to. Ayan. And then, dito, nakakarve na siya. Ayan. Okay, so this is our front arm side. If you want some shaping of your waist, then you can do so. But if you don't want, it is not a big deal. By the way, it's an optional. At ito ay polo jacket naman. So kung kasa babae naman, pwede lang maglagay ng shaping dito. I-apply mo lang yung front figure. Kung saan siya nag-fall, kung halimbawa, eto, ang front figure niya is 15. So, lalagyan mo lang siya ng katapat dito. So, dito mo na lang siya kukunin. Magbabawas ka dito. At least 3/4. Let's say, for example, lalagyan mo siya ng guhit like this. Okay. So, ayan na siya. So, this will be the waist. Now, since itong polo jacket ay merong waistband na 2 inches sa ilalim, so babawasan mo yon, tatanggalin yon, kasi the waistband will be drafted separately. Let's say, for example, the width of the waistband is 2 inches like this. Okay, so kung ang placket ninyo is separated also, maglalagay na lang kayo dito ng sewing allowance at least 3/8 or 1/2 of an inch para i-attach dito yung attachable na placket. Pero kung yung placket ninyo, gagawin nyo lang siyang built-in, nakadugtong na dito, ipo-fold na lang, maglalagay kayo dito ng extra allowance for the placket. For example, maglalagay tayo dito ng 2 inches for the built-in na placket. So, maglalagay tayo dito. 2 inches para sa kanyang placket, no? So, kayo nang bahala kung gaano kalapad yung placket ninyo. Okay. That's it. Okay. So ang front natin, medyo pa-carve siya dito. Dito, at least 1/2 inch dito sa harap. Na pa-carve siya. Okay. Ayan. So, ito yung front natin. Ano? So, ganyan lang kadali ang front natin. So, para naman sa ating back pattern, this is our back pattern. So, the same block, the same measurement of our block that we made to the front pattern, the width is the same, the length is the same. Now, the difference is we will add an extra allowance at the top. We will add 1.5 inches here at the top, like this. 1.5 of an inch at the top, because this is the back pattern, it is usual that it is longer than the front pattern. So ito yung kanyang extra added at the top. So ngayon pwede na natin siyang i-shape. Una, ang kanyang neck tweed. Ito, tandaan niyo to, ha. Ang neck width natin dito sa ating front pattern, magkaiba. Dito ang ginawa natin, dito sa neck width natin is 3 inches, di ba? Dito sa front pattern, 3 inches. Pagdating natin sa back, when it comes to the back pattern, hindi lang siya 3 inches, mag-a-additional tayo ng 1/2. So, magiging 3.5 ang ating neck width para sa kanyang back. Bakit? Kasi magfo-fold over to, magjo-join ang dalawang shoulder seam. Magjo-join ang shoulder seam ng front pattern tsaka ng back pattern. Kaya natin ito in-adjust
nag-extend tayo ng half inch sa kanyang neck tweed para mag-match sila. And then, saka natin siya ika-carve dito rin sa line na to. Yeah. Okay. So, ito yung kanyang back neck. And then, i-apply naman natin ngayon yung kanyang shoulder. So, ang shoulder natin is 17. I-divide sa 2. I-apply dito. Ipa-pivot natin siya ng ganyan. Eh, kung saan siya nag-fold dito, kailangan 1 3/4 din ang agwat niya mula sa taas. Like this. O, tamang-tama. Ayan siya. So, 3/4 from the top line para makuha yung shoulder slope from this corner. Like that. But be sure na magkapareho yung lapad ng shoulder ng ating front. I-check natin. Okay. So, 5.5 ang naging shoulder niya. So, dapat ito 5.5 din. Ayun. So, gagawin. Para mag-match sila. So, dito pa siya. I-extend mo pa siya dito. So, kasi pag tinugtong natin yan, dapat mag-match sila. So, yung bust. Yung bust guide, syempre, i-divide natin yung armhole katulad na sinabi ko from this. Hindi dito, ha. Ito kasi yung original. Ito kasi extension lang natin siya para sa back. Now, dito natin i-apply. So, katulad din ng sa front, ang ating armhole is 17. From here, maglalagay tayo ng guhi, ng line na ganun. Okay. So, after that, we will apply the back chest width here at the middle of this portion. Tandaan nyo, always na mas malapad ng 1 inch ang back width kesa sa front width. Yung back, 15. So, mas malaki siya, 1 inch, mas malapad. Pero, sabi ko nga, magdadagdag ng another 1 centimeter. So, ito ngayon ang i-coconnect siya doon, dito sa dulo, hanggang sa magka-carve tayo doon. And then, okay. So, this is our back arm side. Then, after that, like I have said, kung gusto nyo lagyan ng shaping, pwede. Ikukuhanin mo lang yung kanyang back figure para makuha yung natural waistline. Kasi for example, dito siya pumatak. And then, magbabawas ka lang siya dito. 3/4. Ilalagay ito for woman's pattern. Kahit wala, kahit straight lang siya. Kasi polo jacket naman to eh. Now, syempre, ililess din natin dito yung para dun sa kanyang waistband. Kasi that will be drafted separately. So, yan. So, mawawala na yun. Matatanggal na yun. So, lalagyan natin ang back yoke. Meron kasing back yoke dito yan. So, ang back yoke natin, ideal from this nape, magsusukat lang tayo ng 3 and a half for the back yoke. And then, guguhitan mo siya ng straight line. Ano, dapat wala. And then, dito, magbabahos tayo dito ng 1/4 dito. Ayan. Ito kailangan yan eh. Para hindi masyadong bulky yung sa likod niya. So, slightly curved lang naman ang kailangan natin dito. So, yun. Yan ang mababawas sa kanya. And then, dahil itong kanyang body, merong pleats yan dito eh. Pero hindi kasama yung back yoke, ha. Nagkakaroon tayo ng another 1 inch dito. May pleats siya dito sa ilalim. Meron din siyang pleats dito. So, maglalagay tayo ng pleats dito eh. 3/4 ang ilalagay natin dito. Para dun sa kanyang, dun sa nanakawin ng pleats dito, kailangan yung mawawala dito, idadagdag dito. And then, magdadagdag din dito. And pagdating dito, 1/2 inch na lang ang idadagdag. So, magkakaroon siya ng panibagong itsura. Yan. Tapos, ito. So, ito siya. Okay.
So, ayan ang kanyang magiging itsura. Lalagay tayo ng allowance. Siyempre, lalagay muna natin yung allowance dito. Pero hindi pa ito yung final ha. May final pa to. Dito 1 inch ang ilalagay na side seam allowance. So bali ito yung magiging back natin, okay? Yung plates pwede nating ilagay, let's say for example, from here 2.5 ganyan. So ganyan. Tapos 3-4 siya. Oh, ayan. So ito yung magiging plates. Tapos dito rin, ganun din, maglalagay tayo dito. So, gagayahin din natin yung distance niya dito, like this. 4 3/4, diba? Yung distance niya dito. Ngayon, gagayahin natin dito yan. So, ayan, magpa-plates din tayo dito. Tsaka dito. Okay. Yung pagpiplits dito, bago ilagay yung waistband, ipiplits na. Hindi yung nandun na yung waistband, tsaka ipiplits. Ngayon ito, sineseparate yan. Pinuputol natin dito yan. Ayan. Puputulin siya dito. Ilisin muna dito. Pag pinaghiwalay nyo na, maglalagay ng sewing allowance dito tsaka dito sa pinagputulan, at least 1/2 inch. Huwag nyong kalilimutan yon. Okay? Susukatin natin kung tama ba yung armhole natin. So, dapat 17. So, tama. Ayan o. Oh, tama. 17. So, gagawin na natin yung kanyang sleeve. Ayan, naka-fold na siya dito, okay? Ang gagawa tayo ng pinaka-starting point, pinaka-borderline dito. Halimbawa, ang haba nito is 8 inches ba? Na gusto ko from... And then, maglalagay ka ng hemming ng sleeve. Let's say, for example, gawin natin 2 inches ang allowance para sa hemming. Okay, so ito, straight line mo lang siya dito. And then straight line lang din siya dito. Now, yung height ng kanyang cup or yung sleeve cup. Oh, so gawin natin, let's say for example, ang sleeve cup niya is 4 inches. Ito yung sleeve cup height, okay? Baka nakakalimutan ninyo, meron na tayong pinag-aralan about our sleeve cup height. And dito natin i-apply yung kanyang armhole diagonally from this corner at kung saan siya mag-fold sa line na to. Our armhole is 17. I-divide yan sa 2. So dito natin i-measure yan. 8.5 yun eh. Tama ba? Oo, 8.5. So dito siya nag-fold. Magpo-point lang tayo dito. Like that. And then, saka natin siya ika-carve. And then, there. So, yung sleeve opening natin dito, i-apply mo siya dito. Let's say, for example, 14. So, i-divide mo na naman sa 2. So, ipapoint ka lang ton. Kanyang... So, lalagyan mo lang ng angle dito para kapag tinupi, magmamatch. Yung sa front naman, magkakaroon ka lang ng at least 1 cm. And then, ika-carve mo lang siya ulit dito. Like, tapos, like that. O, ayan. So, meron na tayong, ito yung para sa kanyang front. Ito yung para sa kanyang back. So, gugupitin natin yan. Be sure na ilalagay ng sewing allowance. At least 3/8 or half. Dito pwede nyong damihan. Pwede nyong gawing 3/4 dito para kapag gusto nyong i-adjust, meron pa kayong i-adjust yung kanyang magiging back.